Alam mo tabi, Sir Henry, nakulaong ka mong challenge ako eh. Oho. Kaya baga, pag busy ako, dahil ka mo piyadango, pag may Iyo. malog ako, piyadango ka mo, talagang pigabantayan ko po ang mga Yeah. barita Yeah. nindong nakakaulam sa tao. Iyo. Katabangan tayo ni pong patas. Pero saka po baga na, lalo po si Mama Anje, Sir Henry, ano po, Mhm. nadang po kasubago, dahil lalo kang picture sa kuya so sa iyang nakuang picture, ano po? Opo, Talagang opo. binulagan mi so importante ning trabaho dahil nga ni po talagang grabe ini Mhm. So kag sa diri po kang harong kung may interview mo po bata may edad na grabe pong pasalamat maski po sa mga motoristang nagaagi taday kaya kami sir sigurado so tayo pa sila Ma'am Angie nagatraffic pa lang po ako sa kulang super tsunami taw inalat ko duman kang nailing ko po sa picture Opo. kaya ming apat so apat ang inano ko inalat ko so ibang team ko po duman sa Pigigibo may para Yes. sarabay-sabay. Grabe po ang apod. Digdi sa palintawak